Hi everyone! It's me, Angel. Welcome back sa aking YouTube channel. Kumusta po kayo guys? Sana po ay okay kayo dahil grabe yung bagyong Christine ngayon. No? So mag-ingat po tayong lahat. Okay? So sa video na ito ay request ng isa sa ating mga viewer. And tungkol po ito sa social pension payout. So ang question niya, paano daw kapag ang isang pensioner, ang isang senior citizen ay nasa bakasyon ng ilang buwan na? Possible ba na matanggal siya sa listahan ng DSWD? And pwede ba ang authorization letter para maklaim ang kanyang social pension payout? Okay, so senior citizens, makinig po ng mabuti guys. Based on my personal experience sa papa ko, hindi po ina-allowed ang authorization letter kapag ang reason po is bakasyon. Yes. Kapag nasa bakasyon si senior citizen ng ilang buwan na, hindi po ina-allow ang authorization letter. Okay? Number one, ina-allow lang po ang authorization letter kapag ang isang senior citizen na mag-pay out ay naka-bedridden, nasa hospital, o kaya hindi na talaga makalakad. No, hindi na makapunta sa venue ng social pension payout. Doon po ina-allow ni DSWD ang authorization letter. Pero provided na ang authorization letter sa DSWD niyo po mismo kunin. So meron po silang form ng authorization letter for social pension payout. Yun po ang pipil upan nyo. Okay? And maliban dyan sa authorization letter, guys, may mga requirements pa yan sila. For example na lang, itong sa Caloocan City. Ang requirements nila sa authorization letter, number one, kailangan ng picture na magkatabi po ang representative, ang authorized person at ang pensioner na may hawak na diaryo or newspaper. Ang newspaper na yun guys, kailangan malinaw na makikita ang date at dapat updated po ang date doon sa newspaper na nakikita sa picture. Okay? So, yung ibang requirements doon, yung OSCA ID na, ID ng representative, and the authorization letter form na galing sa DSWD na may pirma ng kapitan or first kagawad. No, ito yung requirements sa Caloocan City. Okay? Ngayon, i-check nyo po dyan sa DSWD nyo sa inyong lugar kung ano ang mga requirements maliban sa authorization letter na form mismo ng DSWD. Okay? And isa pa guys, hindi lahat ng LGU ay nare-required or ina-allow ang authorization letter. May mga LGU po, katulad na lang sa Mandawi City, na kapag ang isang senior citizen ay bedridden na, nasa hospital, hina-house to house visit po nila mismo para personal pa rin po na maibibigay nila ang kanilang social pension payout, ang kanilang financial assistance. So, check your area kung ina-allow ba nila yung authorization letter o kaya hina-house to house visit ba nila yung senior citizen. Basta, isa lang po ang sigurado ko doon sa concern mo. Hindi po allowed ang authorization letter kapag si senior citizen ay nakabakasyon. Okay? Kapag bakasyon lang siya guys, yun yung reason kung bakit hindi siya makaka-receive ng kanyang social pension. Ngayon, ang tanong mo, possible ba na matanggal siya dahil ilang buwan na siyang nasa bakasyon? Yes. Yes guys, based on our personal experience, si papa ko guys, nakalista yan sa social pension for indigent sa Bantayan Island, Cebu, no, sa Putian, Bantayan Island, Cebu. That was year 2020 to 2021, I think, no? And head siya ng mga senior dun ha, head siya ng mga senior. Eh, nung nawala si mother namin, mag-isa na lang siya sa bahay. So, ang ginawa namin, pinapapunta na lang namin siya dito sa Manila. Dito na namin siya pinatira. Ngayon, nung nagkaroon na ng payout doon,
mag-authorize sana siya ng tao para to claim in his behalf. Kaso, hindi po inaallow. Hanggang sa umabot na siya ng 1 taon, 2 taon dito sa Manila, guys, natanggal na siya sa listahan doon. So, dati, gusto ni Papa ko kapag payout, uuwi siya para maklaim yun. Eh, kaso talo naman sa pamasahe pa lang. Diba? Kasi before that year, 500 monthly pa lang ang pension ng social pension for indigent. Talo na sa pamasahe, diba? So, hindi namin inaallow siyang umuwi nun para lang i-claim hanggang sa natanggal na siya sa listahan doon. And nung natanggal siya sa listahan doon, magpapalipat siya dito sa Manila. Kaso ang hirap ng transfer, guys. As in, ano na ngayon, 2024, and hindi pa rin siya na-approve sa pag-transfer. Pero pasok lang siya doon sa local social pension ni Manila na 500 pesos monthly. Hindi doon sa social pension for indigent ha, kasi 1,000 pesos monthly yon. So si Papa ko, nakaka-receive siya monthly yung 500 lang po, yung local pension na galing mismo sa LGU ng Manila. So ayun. And yeah, matatanggal po ang isang senior citizen kapag matagal na po siyang nasa bakasyon. Tatanggalin siya sa listahan ng DSWD. Pag bumalik yung tatay mo galing bakasyon, mag-reapply na lang ulit siya doon. Pero yun nga lang, matatagalan ulit siya, guys, kasi mapupunta siya sa waiting list. Alam mo naman ang daming waiting list po ni DSWD. And of course, kung sino yung nasa unahan na matagal nang naghintay, yun ang unang makakapasok. So kapag magre-reapply si father mo na nasa bakasyon or si mother mo, mapupunta siya sa dulo ng waiting list. So hintayin niya na magkaroon siya ng sarili niyang spot para pasok na ulit siya sa social pension ng indigent. Okay, so sana ay naipaliwanag ko po ng maayos, no? Hindi ko alam kung masyado bang mabilis yung explanation ko. Basta ang malinaw lang, guys, kapag isang senior citizen is nasa bakasyon at nagkaroon ng payout sa lugar nyo, hindi po authorized ang authorization letter tapos nasa bakasyon yung magre-receive. Okay? At kapag matagal na siyang nasa bakasyon, guys, yes, possible siya na matanggal po siya sa listahan ng DSWD for social pension for indigent seniors. Okay? So, yun lang po ang aking paliwanag sa inyong katanungan. Kung may tanong pa kayo, guys, just comment below. Gagawa natin yan ng video. Thank you so much for watching, everyone. And mag-ingat po kayo, guys. God bless you all.